Hello guys, ito naman po ang kamaansan na kanal ng hanggang tabok nke sejna buthai sabuk naman ng sejna buthai alusan ang sejna buthai ama kawit ng kung ama kawit ka ng punapir ng songmani pinka ang songmai ito sa kaliga ko sejna buthai bay ang buthai siya naman sejna buthai ang buthai siya ko bay kia Ay, ito na, pizza ko. Ano yung hayin ko sa tao ba?